Hello mga bay. Good morning Pilipinas. Maayong alas 12 na dito. Good morning na rin sa Middle East. Kanina pa ko sige scroll down, natikig. Hindi pa pala nakahugas ng tunga. Ngayon mga bay, sabihin ko sa inyo kung ano mga gamit ko sa mga kabalatan ko. 4 na buwan na ako dito sa Middle East. Para sa kaalaman ng lahat. Good morning, Pilipinas. Saan na ako niibutang Tayo saan nakita to. Kuan kay basta. Good morning, Pilipinas. Kami diri, good morning na po. Alas 12 na diri sa Kadlaw. Ganina ra ko sige atubang sa kong cellphone. Sige, scroll. Wa pa day ko kakuan bay. Wa ko ka-live itong miagi. Hindi ako naka-live para ipakita sa inyo ang mga gamit ko. Mali ba yan? Kasakubag. O saan ba mo ba niya kung gisulog kay taas ng good ni? Okay. Dito ang mga lagayan namin ng mga gamit namin. Ito. Ay, kakay, nilupad. Nilupad ang basilin sa ranghe. Ay, kansara. Kanya ko Muna pinaka-paborito na kong lotion, bay. Pwede na ka di mamahumot. Dayon. Ako lang ibutang kay para di mamalibat. Tapos, ito yung favorite lotion ko. Skin Beauty ka. Meron akong tinda nito bay kung gusto nyo umorder. 250 ml. SPF 50 na siya. Pwede pang pwede pang kahit mabilad ka sa araw, okay lang. Tapos, kasi ubos na. 3 lang yung dala ko. Ubos na. Ito naman ang inupakan ko, Ebony. Ebony ba ang tawag? 3 times whitening. Yan, available kasi siya dito sa Kuwait, meron siya, Ebony. Pero mahal nga lang kaysa sa Pinas. Mas mura sa Pinas. Mahal dito. Okay, tapos ito pa. Iba-iba lotion. Ito wala nang laman. Basta unang-unang gamit, ang lagi kong ginagamit ito, kaso lang 3 lang yung nadala ko, 3 ubos na. Kasi pinangliligo ko yung lotion bay, pinangliligo ko. Tapos sumunod na ginamit ko ito, Likas Papaya na whitening pa rin. Hiyang lang siguro. Ako kasi lahat ng hiyang ako. Tapos ito, basta 3 yung lotion ko, 3. Ang dami kong lotion, Sa amo naman namin yung yung panggastos dito. Hindi naman namin pera. Sa amo namin yung pinabibili namin ng aming mga gamit. Ayan, ang gamit ko mga bay. Tapos ito yung sa lips ko para pagising sa umaga, kissable lips pa rin. Diba? Virgin pa rin ang lips. Tapos kasi ubos na yung mga lotion ko bay. Dito naman ako sa Jergens. Ang dami kong lotion Sa Jergens naman ako. Wala na kasi yung mga laman, kunti-kunti na lang yan Tapos ito yung sabon ko sa sabon ko sa katawan. Ito yung sabon ko sa katawan. RDL Papaya Whitening Soap. Ito sa katawan lang to. Tapos siyempre, yung sa mukha, sandali, naiwan ko yung sa mukha. Saan na yung niga? Nigra? Tawag sana, nigra? Nigra kasi. Nigra. Tapos, ito naman sa mukha. Ito yung sa mukha. Kung napakagastos natin, ang dami natin chichiburichis katawan. Mga lalaki, safeguard lang, okay na. Sa atin, ito yung sa mukha. Negra Gluta Papaya Soap.
Negra Gluta Papaya Soap. Ito yung sa mukha ko. Tapos, ito yung sa katawan. Yan, mga bili to ng amo namin ba eh. Pero itong sa mukha, mga cream sa amin. Pero yung mga shampoo, mga toothpaste, mga sabon, lotion, basilin sa amo namin. Yan, dami ko lang naubos. Iba-iba din shampoo ko. Tapos, wala na kanina pa sulod gamay. Ubong kani. Cream set, wala na. Sinaw. Yan, bye. Tapos, maglabas na ito ng bago ba? Kaya ubos naman. Ito sa katawan. I-ready ko lang. Okay. Maligo tayo bukas ng umaga. Yan, bye. Mag-ano na tayo sa mukha, ha? Ito yung sa mukha ko. Mukha Negra Gluta Papaya Soap. Murang-mura lang to, bay. 40 pesos. 40 pesos to sa Pinas. Pero dito mahal. Ito namang guri sa mukha ko. Day and night na siya. Day and night. No side effect. No side effect siya. Maganda. Ako rin dito, maraming lotion. Pastilan ni mga babae. Kaya nga, bay, no? Bye, Luisa. Salamat Chitar, Gemini Vlog. Dagang kitagpuan sa itong mga lawas. Sige lang kay, ito lang man ang ano natin sa katawan natin. Yung pampasaya ba? Kahit papaano, kahit yung sahod natin, ubos na sa mga mahal natin sa buhay. Ang mahalaga, may natitira para sa para sa katawan natin. Huwag natin pabayaan ang sarili natin. Trabaho tayo ng trabaho. Kailangan alagaan din natin ang katawan natin. Okay, mga bye. Sandali, mag-ano muna ako, ha? Kanina pa ako, sige, scroll ba? Yung wapalay ko ka, kung ano yung lamos. Ako yung ginagawa, tabang. Tago lang sa amo ko, yung manubras ako, day. Ako yung tabang. Nalibat. Manubras sa ang katabang ko. Hilamos na dahil tamutan, na dahil tunawin. Dagan kita gasto, mga toothpaste, toothpaste. Dua pa gini akong toothpaste. Ito yung toothpaste na paborito ko sa Atomy. Hiyos na, oh. Meron pa tayong panghugas ng tunga. Agoy. Meron pa tayong pangkilikili. Gusto ko tong yung pangkilikili na panglalaki. Nababangon ako dito. Tapos meron pa tayong mga dami nating bisyo. Ginoo ko. Kaya nga, bye. Bye, Jerry Corbo. Pasensya ka na. Kahit ako, walang laman yung Gcash ko. May 28 pesos. Pampakonsuelo sa aking Gcash. 28 pesos. 28 pesos na lang taon ang naiwan. Ginoo, tabangi. Ayan, maglamos na tayo, bye. Ako, yung bubong ng CR namin. Hindi pa na magpipintura pa ako dyan. Hilamos na tayo ng ating Gluta Papaya Negra Soap. For a better and whiter skin, 70 gram. Saan ba?
So, gumagamit ako pero hindi ko alam saan made. Manufactured. Galing pala itong Cubao. Cubao, Quezon City. Cubao, Quezon City. Manufactured in Cubao, Quezon City. Pero okay ba? Saan made in Philippines? Bahala na rin. Basta naangay ko ang sabuna. Hermine Hilda Torres. Nagalag siya. Lamos na tayo. Ito siya ba eh. Nagaras ko. Meron akong dala nitong may pinabili akong 12 piraso. Sapat na yun sa isang taon. Kasi uuwi naman si Sarah. Pagbalik niya, dala naman niya ako. Negra soup. Iba yung sabon sa mukha, iba yung sabon sa katawan, iba din ang sabon ng tunga. Hello Tinday, good evening, watching from Jeddah po. Thank you, Mary Joy, Torio, good evening, mga tulog na taron. Mangilam sa ta. Mangilam sa tadaan. Kaya may nalamang. Sigig tinrabaho. Di man sa nato itong mga kapanitan, mga bay. Pangilamos na di Mary Joy, magdungan ta. Wala ang signal. Wala ang signal, bay. Namis yun ang kutis ni mo, bay. Yes, Jima. Basta magkugi lang ta. Basta magkugi lang tayo. Ayan yung mukha natin. Fresh na, bay. Fresh na, bay. Namula-mula pa siya, oh. Pag nabugbog ng konti, na ganyan. Mula talaga siya. Ayan. Tapos lagay na natin ang ating cream. Gori, day and night. Ngayon lang ako mag-live ko. Kasi ubos na yung ginamit ko nung una. Ngayon, magbukas na ako ng bago. Kaya i-live natin yung ating mga gamit sa katawan. Yan siya ba yun? Yan. Ayan siya. Pahira. Magandang pahiran yung mukha. Medyo may tubig-tubig pa. Para maano mo talaga, mamassage mo siya sa mukha mo. Huwag mong i-dry ng towel. Kasi ang towel, mayroon na yung alikabok. May bakterya na yan. Kaya after nyo maghilamos, yan, ilagay nyo na agad yung cream. Habang basa-basa pa yung face nyo. Manamin ako sa inyo, boy. Effective talaga siya, boy. Effective siya. Super effective. Good morning, Dang. Saturday. Good morning nyo, diha. Kamu diha, kisi-kisi na kayo dyan. Kami diri. Mag-umpisa pa lang may matulog. Ambot makatulog baka nilunas ta. Ang saon mga pagsakan ako. Nagsigip ako. Scroll down. Tuyo ko YouTube, Facebook, TikTok. Daghan na gid bay, massage gid bay. Ano? Ligo. Bye. Bilang liog, kaya di lang paputi o nastan liog.
kasi puti kayo nang yan liog din. Pilang liog. Nadaghanon yun ako nunod ba kay nindot magabi kay maka kuan gid siya ba? Maka musok gid siya sa imuhang aping. Di ba mababad gid siya maayo. Pastilan ka ba nilupan? Pagkahuman. Inay man signal diri ba yun? Gawas na lamang ka ba? Inay ang signal, layo ra kay sa CR. Yan ay pagkahuman ay mga left stick na dayon ta mga left stick. Left stick na dayon ta gubasilin. Maura ni akong mga pangnod-nod bay. Ihoy. Ano man managlupad man mo. Haplas na dayon ta. Pagkataon mo lupad na ta. Haplas na dayon ta bay sa mga bukton. Bisag busy kay ta kinabuka bala sige. Tagaan niya po na itong time na itong galing. Tiil po ang mga kubal panghaplasan makita man kanito tunga mga kubal bay panghaplasan bay nya daghana gyud yung lotion inyong kuan kaning inyong kiting inyong tikod ba lotion ni daghan niya jasi dayon asos homo kayo og kiting ingog kuan ingog prinsesa way trabaho. Pero di ito, peting daro. Alas yun na inyong mga andiha. Nandiyan di magkugi bay. Hindi magkugi, wa man tayo maani. Kaning mga kubal. Nangalaksi ang kubal. Namanit. Nandiyan magkugi gitu. Bagnos bay. Okay mo na. Mura to akong mga gamit. Natulog na ko bay. Uy, good morning bay Christina. Hala, nabasa naman akong nina. Good morning dia bay. Matulog pa lang mitahon bay. Asa naman ron? Okay. Nakuigi pang istadihan diri. Good night na. Daghang salamat sa paglantaw. Magpatay na mig suga. Bye-bye. Thank you for watching.